Good afternoon po. Ito si Leonie Bonifacio nagbabalik. Nandito po kami sa San Fernando, Pampanga. Ito po yung binebenta kong bahay. Ayan po. Dito po sa San Fernando. Ayan po is 15 years old house. We're trying to sell it para po mapagawa namin yung isang bahay. Yan po. Doon nakalagay si Our Lady of Lourdes, Our Lady of Guadalupe. Nandyan po siya dati. Yan po. Ito po yung entrance door. For sale po siya. Build 2010. Yan po siya. Yun po yung backyard. Oh, yung hallway. Yan. Yan po. Yan po. Yan po ang dati naming house dito na for sale po namin. Yan po. Empty na po. Wala na pong gamit. Wala na pong gamit siya. Yan po. Ito po ang living room. Naalis na lahat yung gamit. Ayan po. Ayan po. High ceiling po siya. Ito yung dining room. Yung kitchen. Ito yung dirty kitchen. Ito po. Ito po yung lanay. Ito lanay. Yan po ang ginawa po namin ng washing room. Pero lanay po ito. Ito po yung backyard. Yan. Yan po. Kasi po, hindi po na namin kayang i-maintenance. Wala na po kami caretaker. So, yan po. Kasi po, wala pong nakatira dito. Baka masira lang po siya. Ito yung master bedroom. Yung master bedroom namin. Ayan po. Empty na rin. Wala na pong gamit. Ayan. Ayan po. Ito yung master bath namin. Ayan po. Ang master bedroom. Po. Yan po ang master bathroom namin. May bathtub po siya. Yan. Hopefully po, mabenta na. Ayan po. Meron siyang bidet. Yan po. Ayan po. May CCTV siya. Walang CCTV namin. 14 ang CCTV niya. Ayan. Ito yung second master bedroom. Ayan po. Ito siya. Ito naman yung bathroom niya. Ayan. Yan po. With hot water. With hot water po siya. Yan po. Ayan. And then, bali second floor to. Ito yung third floor. Third floor po to.
Ito. Ayan po. High ceiling po siya. Ayan yung overlooking sa baba. Ayan po. Ayan po. Hindi na po kaya naming i-maintenance kasi every 6 months lang po kami umuwi. Walang nakatira. So sayang naman po. Baka masira lang po. Dahil wala na po kaming caretaker that we don't need. Ito po yung another bathroom sa 3rd floor. Yan po. Yan po siya. Yan po. And this is another bedroom. Yan po. Yan po ang bahay namin from 2010 up to now. But this time, naka-for sale po siya. Yan. Ito naman po ang 4th floor. 4th floor ang attic. It's another 2 bedrooms. Attic. Yan po. And potential banyo. And another room. Oh, nakalock. It's another room. Dito. It's locked. Yan po. Yan po ang attic. And we're going to basement. Basement po. Ito ang hallway. You can put something here like a computer room. Parang den. Yan po. Yan. Well maintained po siya. Dahil talaga pong iniingatan namin. Yan po siya. So we're going to the basement. Basement. Bababa tayo ng basement. Ayan na po yung mga gamit namin. This is another bedroom. Pero puno po ng gamit namin. Ayan. It's a big bedroom. Tapos po, this is the guest bathroom. Guest bathroom. Yan po. With water heater. Yan po. Tapos, powder room. Yan po yung powder room natin. Ito po yung another computer room or music room that you can use. Yan po. And ito po yung garahe. Yan po yung garahe. Yun po ang dating namin chapel. Lahat ng mga santo po dyan nakalagay. Kung nakita nyo yung sa masantol na mga santo, dito po used to be nakalagay. Yan. Chapel po yan. Ayan po yung garahe. Yan. Yan po. Tapos po, ito yung another dirty kitchen. Another dirty kitchen. Ayan po. Ayan po. Another dirty kitchen. So, ito yung servant's quarter. Nakalock. Ito po yung banyo ng servant's quarter. Ito po. May sarili siyang banyo. Ayun. Yan po. Dirty kitchen.
Ayan po. Okay. You can park like 3 cars. Tandem. Ayan po. Pag nabenta po yan, ito po ang magiging future house namin. Magiging 2-story house na lang siya. Nabili po namin itong loteng to. Ayan po. Kinakat nila, linilinis nila. Ayun po ang site ng bahay. Dito po ang magiging future house na namin. Maliit na lang po. Parang resort na lang ang gagawin namin dito para low maintenance. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. We love you. Thank you po sa lahat. Sana po subscribe nyo ako. Maraming salamat. Like and share. Thank you po. Love you all. Yan po ang munting bahay namin since 2010. Yan po. Retirement house po namin yan. Kaya lang po, hindi na namin kayang i-maintain dahil wala na po kaming kasama. So, magkakaroon na lang po kami ng dalawang 2-story house dito sa loting ito. If God's permit. Pag nabenta po yun, mapapagawa na namin ito. Salamat po. Love you all. God bless us all.